We welcome everyone inside Sacramento Municipal Station for our double header match off in our elimination round battle. For our first game, we will be having Team Jose Paraniban against Team Parapare. And for the first time will be Jose Paraniban. Wearing jersey number 3, point guard, Bushi Marumo. Wearing jersey number 3, shooting guard, Royla Jumeo. Wearing jersey number 4, small guard, Arvin Verde. Wearing jersey number 7, forward, Justin Abudu. Wearing jersey number 21, center, Jude Arts Alvarez. And coach for me, Jose Paraniban, Mr. Christopher Buena. And for the centers of Team Parapare, wearing jersey number 74, point guard, Jeff Villegas. Wearing jersey number 34, shooting guard, Kirby Oliveira. Wearing jersey number 18, small guard, Ismael Manao. Wearing jersey number 1, Tomar Alvarez. Wearing jersey number 3, center, Nani Marinao. For the coach of Team Parapare, Mr. Alexander Nueva. And official for this whole game, Richie Tomar Rome, number 1 and 1 for all, number 2, Ryan Armigino. The Sesco will be called Balarinas Norte. Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos marahay na banggi. Mga kasurog nating Bicolano, ito po ang inyong Day 8 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Kasama nyo, siyempre, yours truly, ang inyong kapartner na cowboy na mahilig sa Ohoy! Kapak Morgan at makakasama ko ngayong gabi dito sa panel ang aking nakapartner din kahapon sa ating Day 7. Walang iba, si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, good evening to each and everyone. Good evening, partner. Magandang laban ito, Jose Panganiban at Paracali, partner, dito sa Santa Elena Gymnasium. Partner, itong dalawang team na ito, itong Jose Panganiban won against Santa Elena, and itong Paracali nanalo din kontra Kapalonga. So 2-0 and 2-0 din itong nasa kabila na Paracali dito sa ating torneo dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. If I'm not mistaken, Coach, sila yung mga leading team sa ating District 1 bracket. Yes, partner. So titingnan natin ngayon kung sino na ba ang mababahira ng record or magpapatuloy ang winning streak dito sa ating tournament, partner. Kaya wag po kayong bibitaw mga kasurog. Diyan lamang po kayo. At kayo ay patuloy na manood online sa Ako Bicol Online TV, sa Representative Saldico Facebook page, and siyempre pa sa Ako Bicol Party List Facebook page, and mapapanood din po kami ng live sa YouTube, and please subscribe na din po sumama na kayo sa padami ng mga subscribers ng ating Ako Bicol Cup YouTube channel. And of course, di namin kakayanin na kaming dalawa lang ni Coach Paul Sepe ang maghahatid sa inyo ng mga impormasyon at mga karagdagang aksyon dito sa labang ito. Kasama natin mamaya ang napagaganda rin na si Jessamay Navales, right, as our courtside reporter. In the meantime, eto na, nakakascore na ng 2 points itong Jose Panganiban at ang Paracali ay hindi pa rin after that miss. And right now, it's Koji Marumo, ang point guard or starting PG ng J-Pang. Oy, Yes, J-Pang, partner, Jose J-Pang. Panganiban. Huwag kayong malilito, Jose Panganiban lang naman yan. Yes, partner, as you can see, Marumo, isa to sa igniter nitong Jose Panganiban na
nung nakaraang outing nila kontra Santa Elena. So titingnan natin ngayon kung anong energy na naman ang maibibigay nito coming into this game, partner. Oo, the pre-game nakausap ko si Coach G. Sabi ko, Coach G, kung mamarapatin mo, ano ba yung height mo? Sabi niya, sir, ano lang, 5'6 lang ako, sabi niya. Pero makikita naman natin sa mga outing ng kanilang team na talagang isa si Koji Marumo sa mga igniter. Sabi mo nga kanina ng team na J-Pang or Jose Panganiban. So Yes, hopefully, ganun din ang maging role niya or performance niya ngayong gabi dito sa laban kontra sa Paracale. Yes, partner. And at the free throw line, nasakita natin itong si Ampunin. One of the, ito partner, kung makita natin ito si Ampunin, naglaro din to sa Dasmariñas Ballers dati. Oo. So, makikita natin na loaded din talaga itong team ng J-Pang. Oo, Jose tama. Panganiban. Si Justin Amponen ay isang professional player din. He stands about 6'3" at merong agility at merong shooting touch. Samantala, Chubeo launches a triple, short ng konti. At ayan, may tangan na ng bola ang mga nakadilaw. Si Jeff Biernes, pangalawang outing niya ito para sa kupunan ng Paracale. Maganda ang bigay sa ilalim para kay Kirby Ariola. And that's his first 2 at unang assist din nitong si Jeff Biernes. Yes, partner. So, Jeff Bernes, very good on the court vision, partner. Grabe ito si Jeff. Nung nakaraan outing nila, if I'm mistaken, first quarter pa lang, nag-dime na ito ng mga 4 to 5 assists dun sa kanilang first quarter pa lang. So, titingnan natin kung ano ang gagawin niya naman dito sa larong ito, partner. Oo, and that's probably the reason why nandito siya at naglalaro at pinalitan na, if I'm not mistaken, si Adrian Miranda. At ayan, talking about Jeff Biernes, tumikada ng 3 mula sa corner ang mamang ito. So hindi lang talaga dimes ang pwede niyang i-offer dito or ibigay para sa kanyang kupunan, kundi yung mga 3, nakita natin sa pregame kanina, talagang maganda yung shooting touch niya. And right now, ipinasa niya kay Manaog. Manaog attacks! Nope! Kapos lang ng konti ang kanyang left-handed layup. Malakas sana yung kanyang unang step. Papasok, ano? But that's a good drive, partner, on the part of Manaog. Challenging itong si Silvares, which is the rim protector of nitong Jose Panganiban, partner. So maaga pa lang talagang china-challenge na nila itong mga bigs, itong Jose Panganiban, partner. The meantime, Danny Marilao drops it to Kirby Oriehola. Manaog, tumira mula sa side, wala. Na-rebound ngayon ni Oriola. Sandali, sabi niya, ilalabas natin. Binigay kay Jeff Biernes. Jeff Biernes, naghahanap ng magandang pwesto. Merong pick mula kay Danny Marilao. At ayan, merong assist na ibinigay para kay Manaog. What a beautiful play. Yun ang sinasabi natin, partner, dito kay Jeff Biernes. Talaga ito, partner, talagang pag gusto niya na isama yung mga kakampi niya sa scoring dito sa Team Paracale, talagang gugustuhin niya, partner. And also, pag gusto niyang umiscore, i-score din to. So, ito ang dapat tingnan nitong Jose Panganiban, partner, coming into this game. Yes, and right now, meron na silang 7 puntos kontra sa 3 ng Jose Panganiban. And right now, ang opponent may dala ng bola. Pinipress ngayon ni Danny Marilao. Number 4. And that's Mark de Monteverde. Oy, naghahanap ng sunlight sa ilalim si Chubeo. Koji launches a triple and yes, why not? Sabi niya. So eto na. Mapapansin mo, coach, partner, na yung mga jersey colors ng ating mga teams ay nagja-jive o nagja-gel dito sa ating court. Yes, partner. Pero napakagandang tignan, partner. Oo. Napakalinis. And sabi nga natin, kudos dito sa ating tournament for bringing us this world-class tournament, partner. Pati yung mga jerseys. Ayan po, mga kaibigan, that's free for the players. Ipapapansin nyo dito sa ating Ako Bicol Cup. In the meantime, Jomar Alvarez, or make it yung sentro, si Silvares, kumonekta ng dos kanina para maitabla yung laban. And
I'm talking about the color of the jerseys nga. Sabi mo nga kanila, libre yan. At ayan, talagang umaayon din sa color ng ating court. Ano? Yes, partner. Yellow yung mga taga Paracale, samantalang blue naman ang mga taga J-Pang or Jose Panganiban. Major color natin is yellow. But who's going to be the major team sa pagtatapos ng ating first header dito sa ating dalawang matches na naka-assign ngayong gabi dito po sa napakagandang stadium. It's the Santa Elena Municipal Stadium. Medyo malayo yung binahe natin magmula sa Dait kanina. Yes, It took partner. about more than an hour para makarating dito at medyo sabi nga ng driver natin na si Nong, sabi ko anong expectation natin sa magiging biyahe natin? Sabi niya, expect unlimited. Sabi ko, unlimited ano? Unlimited zigzag. At yun na nga, pero it's worth it, di ba, Coach? Yes, so napakaganda ng pagtanggap at napakainit ng pagtanggap nila sa atin dito sa Santa Elena. And of course, back to the ball game. First time out of the game itong Jose Panganiban, partner. So, eto, titingnan nila, i-adjust nila siguro ang kanilang offense para maibaba yung bola na yan. Because right now, as early stage ng ating game is nag-press na itong Paracale, partner. And I think it's a man-to-man press ang Yes, partner. ina-apply ngayon ng mga taga Paracale. Pero yun, nakalusot ang number 7 na si Justin Amponen. At merong foul na itatawag Okay, that's a curvy, partner. Curvy Orihola, one of the outstanding players ng Paracale. And right now, eto, sinasabi natin kanina na hindi natin kakayanin na tayong dalawa lang. Kaya eto, may katulong tayo mula sa court side. Walang iba kung hindi ang napakaganda mula sa Iriga na si Jessamay Navales. Jessamay, ikaw na! Magandang gabi, Coach Paul and Kapa Morgan. At syempre, magandang gabi mga taga-Norte. Another day, panibagong bakbakan na naman nga ang ating natutunghayan dito sa Santa Elena. Cover the court. Ako po si Jessamay Navales at makakasama niyo ko for tonight to give you the latest happenings inside the hard court. As we can see, both teams started the game with eagerness to protect their no-lose standing. Kung maaalala nga natin, ang mga team na ito ay kasalukuyang merong 2-0 standing. Kaya naman, pakaabangan kung sino ang mangingigababaw for this game. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach Paul and Kapa Morgan. Yes, maraming salamat, Miss Jessamay Navales. Ayan, a while ago, nakababasa na yung mga taga J. Panganiban na pero hindi na-contain ni Mark de Monteverde yung pasa mula kay Justin Amponen. And right now, nakuha uli nila. At mukhang mayroong foul na itatawag dito kay Koji Marubo. I mean, siya yung na-foul. And sino yung na-foul, Coach? Basta, it's from the yellow team, which is Paracale. That's on Alvarez, partner. Alvarez, okay. Yes. And right now, eto. Maigting talaga yung depensa nitong mga taga Paracale. And nararamdaman yun ng mga taga Jose Panganiban. In the meantime, eto, Chubeo with the ball. At the top of the key, tumira. Hindi tinamaan ng ring, kaya yan, narinig natin yung buzzer ng para sa 24-second violation. So it will be inbounded by the Paracale team. So that was a good defense, partner, on the part of Paracale. Both teams nahihirapang umiscore. Yes, partner. So makikita natin this is a very much game, partner, between these two teams. Sabi nga natin dito sa District 1, ito ang talagang dalawa sa pinakamalalakas dito sa distritong ito. So titingnan natin kung sino talaga ang mangingibabaw dito sa larong ito. Okay, so yan, Jeff Bernes and a fade away mula kay Danny Marilao. What a beautiful shot. Yes, from this partner. veteran pro basketball cager si Danny Marilao. Yes, partner. Speaking of Danny, partner, si Danny on the last two outings, partner, he scored 18 points per game, partner. So malaki yan. In the last game, hindi siguro, if I'm not mistaken, itong si Danny Marilao scored 37 points, partner, on that last game.
So talagang titingnan natin itong scoring prowess nito ni Danny Marilao in this game, partner. What a big game for him. Ano? So, alam ko na na-scout na din yan ng kupunan ng Jose Panganiban, and they are aware kung ano ang pwedeng maibigay na output nito ni Danny Marilao para sa kanilang katunggali ngayong gabi. Again, nandito po tayo ngayon sa Santa Elena Municipal Stadium. Ang, ito ay malapit na sa Katagalugan, ano? Malapit na sa Quezon Province. Itong lugar na to. Anyway, nakapuntos mula sa behind the arc itong si Jeff Bernes for Team Paracale. Kaya meron na silang lead ng 5, 13-8. Samantala, the smallest guy on the floor just made that one, almost making that one. Pero siya na foul. I'm talking about Koji Marumo, and right now he's about to be given or awarded 2 free throws because of that. Yes, partner. So, rinireklamo doon ni Manaog, partner, kung bakit siya na-foul. Kasi yun nga, sinasabi natin yung landing spot na naman, partner. Tama. Ng offensive player. Pag doon ka din papunta, minsan tinatawagan talaga yun ng foul kasi delikado yun, partner. Oo, kahit hindi mo tinamaan yung offender or yung nasa offensive side, pagka nakuha mo, na-occupy mo yung landing spot niya, talagang tatawagan ka ng foul. Yes, partner, kasi cylinder pa niya yun eh. So, Oo. kung pinasok mo yung cylinder niya, so normally ganun talaga. Tama, kaya natawagan ng foul. And another foul on Tobeo. That's an hand check foul, partner, on the part of Tobeo to Jeff Bernes. So talaga, partner, pinagpapalit-palitan nitong dalawang guards ng Jose Panganiban, ito si Jeff Bernes. Kung sino siguro ang maka-lockdown dito, most probably i-go nila yan hanggang matapos itong laro. Pero right now, so far, ang nakikita ko talagang umi-score pa itong si Jeff Bernes pag gusto niya, At partner. nakakadahin pa. Siyempre, we know how good as a player itong si Jeff Bernes, and Jose Panganiban is aware of that. Ito na naman si Jeff Bernes setting the play. Binigay kay Marilao at the top of the key. It's a missed shot from Danny. And right now, ito na. Nasa mga naka-blue ang bola. Mamuro. De Monteverde. Wala yung long two na yon. Nakuha ni Danny Marilao at napunta naman kay Jeff Bernes ang bola. Ano bang gagawin niya? Ilulusot niya. Pero nakuha. Nanakaw nitong si Koji Marumo. Chubeo now tumatakbo at the right wing. Oy, binigay sa opposite side. At ayun, napakagandang extra pass. Pero everything but the shot. Medyo na-excite doon si Justin, ang opponent Oo. partner. Na parang, walang bumabantay sa akin. At saka parang hindi na rin niya in-expect na babalik or mapupunta pa sa kanya yung bola. Yes, Na partner. nakita niya na si Koji Marumo is open naman doon. Kaya lang siyempre dahil sa size, alam ni Koji Marumo na kung titira ko to, malamang aabutin to ng kalaban. Kaya inihulog na lang niya kay Justin Ambonin na eto, tumitira sa free throw line at nagmimintis. And he will be awarded for his second and final throw for this particular free throw play. At ayan, pasok na pasok ang pangalawa, coach. 10-13, lamang pa rin ng tatlo ang Paracale at under 2 minutes to go dito sa ating opening quarter. In the meantime, tumira naman si Jomar Alvarez mula sa corner. Wala, pero nasa kanila pa rin ang bola. At ayan, nakuha na ng mga... Sino ba makakakuha? Nakuha pa rin ng mga nakadilaw. Danny Marilao. At ayan, he was hacked by Silvares. And Danny Marilao will be shooting free throws now. Tingnan natin kung maipapasok niya ito para madagdagan ang kanilang lead. Ito talaga si Marilao, partner. Di mo rin matatawaran yung hustle nito, partner. Hanggat hindi mo pa nasisecure yung bola na yan, talagang wag kang malingat. Kasi ito si Danny Marilao, andyan pa rin yan. Ay, oo, malakas yan. At ayan, marunong pa sa free throw. Kaya talagang isa din siya sa mga guys ng Paracale na dapat bantayan ng mga taga Jose Panganiban. In the meantime, Marumo against Jeff Bernes. Marumo, dire-diretso! Naiwan ng bola, nakuha ng mga nakadilaw.
At eto na, ang best player sa kanilang last outing, si John Nabo. What a spin and what a shot by Danny Marilao. Napakabilis ng mga pangyayari. Nasa kay Nabo lang yung bola, biglang nandun kay Danny Marilao for that two-pointer. At muntik na makabawi din ang mga naka-blue. Courtesy of Silvares, pero ayan, nasa mga nakadilaw na naman ang bola. Parakali, nahirapan doon. Itong si Manaog, pero yun, naibigay. Kaagad naman sa nauunang player na si John Nabo, and that's his first two-pointer of the ball game. Umiscore siya ng 23 points sa kanilang last outing against Tampaloga. And he was declared as the Kasurug best player of the game. I'm talking about John Nabo. Partner, anong nararamdaman mo? Anong feelings mo or ano yung sa tingin mo mangyayari sa larong ito hanggang sa matapos? Grabe partner, napaka-intense itong game na to. This will be a seesaw battle sa tingin ko partner dito sa ating game na ito. Bata yun nga. Inabot ng 24-second shot clock ata ang kupunan ng Yes, partner. So yan, babalik tayo sa tanong mo, partner, because these two teams is sabi ko nga, isa sa mga talagang contender dito sa District 1 dito Jose sa Panganiban is down by 7 points right now. Pero anong nararamdaman mo? Pero Magiging ganun ba ang magiging sitwasyon na sila ang laging humahabol sa larong ito? yes, partner, sa tingin ko, if magtuloy-tuloy to na, like for example, in the likes of Jeff Bernes and Danny Marilao, kung ganyan ang lalaroin nila, medyo mahihirapan dito ang Jose Panganiban. But of course, as we know, this team, kayang-kaya niyang bumalik dito sa larong ito. This is just a 7-point ball game and first quarter pa lang, partner, pero sa tingin ko, this will be a seesaw battle between these two great team, partner, dito sa part ito ng Distrito 1. So, yun ang sinasabi natin. Huwag tayo magpakakampante dito pa lang sa ating first quarter. So, yun pa. Hindi pa natin nakikita itong scoring, sabi nga natin ni Marumo and the lights of also si Justin Ampunin. And ito si Demonteverde, partner presidente. And ito si Tubeo. This is one also of the notable player natin dito sa Jose Panganiban na ito, partner. During their last outing, he scored 23 points and he averaged 11 points per game, partner. So, hindi basta-basta din yung offense na binibigay nito ni Froilan Tubeo, partner. Tama. So, yun. In short, wag maging kampante itong leading right now sa pagtatapos ng ating first quarter na kupunan ng Paracale. Yes, partner. And speaking of scorers, ito na, partner, ang ating mga high scorers ng first quarter for team Paracale. We have Marilao with 5 points and 2 rebounds. We have Jeff Bernes with 6 points, 1 rebound, 1 assist and 1 steal. And for the side of Jose Panganiban, we have Marumo with 6 points, 1 rebound, 1 assist and 2 steals, partner. Oo, may mga bago para sa kupunan ng Jose Panganiban. Si Corod nasa loob. And so Tabornal at yung number 12 nila na si Kendrick Franco ay nasa loob din. And right now, Tabornal with the ball. Binigay kay Kendrick Franco at nandun na ang bola sa may baseline. Franco, dire-diretso! Wala! Silvares, nahirapan doon sa paint. Inilabas ang bola. And that's the first bucket. Itong si number 26 na si Rex Tabornal for Jose Panganiban. Oh, what a floater using the board. Itong si Bogtong. Samantala, itong si Jeff Biernes at saka si Danny Marilao, hindi pa pinapalitan. Ano, coach? Yes, partner. Talagang these two guys, sabi nga a man in the mission here at the Santa Elena dito sa laro nila. So titingnan natin kung hanggang fourth quarter kaya ganito. Again, another good drive. Pinapakita. Coast to coast play mula kay Danny Marilao. So,
Yan, partner. So, expect natin na ganun talaga ang gagawin itong Paracale. Talagang ibababad tong si Jeff at si Danny, partner. Kasi, like I've said, ito, mga pro players na ito. So, alam nila kung paano alagaan yung mga fouls nila. So, So, tama. They know how to manage it. And pati na rin yung stamina nila. Ayan, nag-awag-awag ng bola. Last touch ng mga naka-blue. So, it will be Paracales basketball. Samantala, may papasok number 25 na si Michael De La Cruz for Silvares para sa kupunan naman ng Jose Panganiban. Alright, inbound play at the top of the key. Danny Marilao dire-diretso with a finger roll. What a beautiful play. Napakabilis, yung napaka-powerful yung unang step nitong si Danny Marilao, ano coach? yes, partner. And of course, magandang matchup ito. Ito si Justin Ampunin and si Danny Marilao, partner. So, titingnan natin kung ano mangyayari dito. Coach, 11-point lead na ang na-enjoy ngayon ng mga taga-Paracale. Delikado ang Jose Panganiban nito pagka hindi sila nakapag-counter. At yun, sinasayawan itong si Jeff Bernes, itong si Rex Tabornal. At sabi ni Tabornal, tama na. Kaya yun, pinaul. Again, kasama niyo po Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Jeff Bernes at the corner, misses. And De La Cruz. Trying to pass the ball pero nandun si John Nabo at mananatili sa kanila yung bola. At ayan, si Franco na may tangan. Mabilis na ibinaba ang bola. And wow, what a beautiful pass. Sayang lang yung tira nitong si De La Cruz. So now, partner, makikita natin dito sa Jose Panganiban, si Justin Ampunin lang yung natira sa kanilang first unit. Oo. Ang naglalaro ngayon dito as yung kanilang second unit, partner. So siguro pinapahingahan itong mga players. But again, sabi mo nga, partner, sa ilang iglap lang, 10-point lead, 11-point lead na ang lamang nitong Paracale. Ito dapat tingnan ng coach and also ng Jose Panganiban, partner. Because right now, ang nakikita ko, they're playing one-on-one. Hindi kagaya dito sa Paracale, they're sharing the ball. And also, yung mga good looks talagang naipapasok nitong Paracale, partner. Oo. At gaya ng mga previous games itong Paracale, Danny Marilao consistently playing at the high post at kuhang-kuha ng team nila or ng kanyang mga kakampi ang play na yon. In the meantime, right now, itong mga taga Jose Panganiban trying to score. And there you have it. Good delivery on the part of Kendrick Franco. That's a long two-pointer. What a beautiful crossover. Medyo malami-ala yung tira ni Jeff Bernes. Pero ayan, ang magandang pasahan. Escocio and Nabo at one down on the floor. Merong ano ba nangyari doon? Ang bilis ng mga pangyayari. Hindi natin napansin na merong isang player na nasa floor ngayon. And I think he's hurting. Pero agad-agad naman po. Ayan, makikita nyo yung ating medical team immediately to an aid. To aid the hurting man. Oh, that's a sprain, partner, on the right ankle of Franco. So medyo ano siya doon yung bagsak, yung sunod niya dun sa bola. Medyo mali yung position nung paa niya. Sayang ano. Maganda Anyway. pa naman sana, partner, ang pinapakita nito ni Franco. In the meantime, ito mukhang ito yung yes, this is the mayor. Tama ba? Mayor Bernardina E. Borja. Hello po, Mayor. Happy viewing po. We're honored to have you here, Mayor. And yan, nagpapasalamat din po kami sa LGU ng Santa Elena for having us here. Ano, dito sa kanilang lugar, dito sa kanilang venue, ang napagandang Santa Elena Municipal Stadium. Merong foul.
Ano ito? So again, that's a foul on De La Cruz, partner. Ang ganda nung fake na ginawa ni Jeff Bernes doon. So I think there's a substitution. Marumo coming in again for Tabornal. So partner, ito nakikita natin. On the Jose Panganiban side, they need to box out. Hindi sila kailangan makipagtalunan sa mga taga Paracali kasi talagang matataas din yung talon nitong mga batang to eh. Tama. And makakatulong masyado yung boxing out talaga. Especially na mas makikita natin, mas agile itong mga bigs ng Paracale with the likes of Danny Marilao and itong si Ocioso, talagang medyo veterano pero nakikita natin yung katawan, yung physique talagang pagbakbakan, ano? Pero nakascore po doon ang mga taga Jose Panganiban. Danny Marilao at the top of the key and yes! Napasmile pa siya, tinitingnan nitong si De La Cruz. Sabi niya, pare mukhang di ka dumidepensa ha. So again, that extends the lead to 9 points. Alright, and again, masaya tayo na nandito. Oh! That was a surprise shot mula kay Joel Riarte. A good replacement para sa na-injured na si Franco. Sayang din itong si Franco, kakascore lang din noon kanina bago siya lumabas para alagaan yung kanyang injury. Anyway, ginantihan naman kaagad yun ni Jeff Bernes mula sa labas for Paracale. Nag-score natin 32-23. 5 minutes and 6 seconds remaining. Koji Marumo pumunta sa kaliwa against Bernes. Ayan, ang maganda dito kay Marumo is he knows how to drive and he knows when to drive. Ano, yes, Coach? partner. So alam niya din kung paano i-fish yung foul na yan dito sa mga malalaki. Considering yung height niya na sabi mo nga 5'6", partner. Oo. So Tama ka sa observation mo na magaling siyang mag-fish ng mga fouls. I think this is his third. yes, partner. So magaling talaga to kasi Koji Marumo when it comes sa mga ganyan medyo masisikip na. So ang akala natin hindi na siya makakapag-fish ng foul pero talagang napapasabay niya itong mga big guys itong kalaban nila. Mas maganda sana kung mas maganda rin yung percentage niya sa free throw line. Yun nga. Miss yung unang tira niya. Na importante, lalo nga ngayon at nalalamangan sila ng 9 points nitong kanilang katunggali na Paracale. Lucky bounce there. Ayan, meron tayong timeout. Ayan, mula sa kupunan itong si Coach Alexander Nueva na native ng Baligang Kamalig. Ayan, sabi niya, Kapa Morgan, mamaya pwedeng paki-shoutout naman yung mga kabarangay ko dyan sa Baligang Kamalig, Albay. So, pagbati po mula sa inyong kabarangay na si Alexander Nueva na nandito ngayon. Napapalaban na sa coach dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. So once again, mga taga-Baligang, Kamalig, Albay, magandang gabi po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa. Ano ba yung asawa? Nakalimutan pa. Justin ata yun. Pasensya naman. Hindi na yung memory ko. But anyway, hindi ko makakalimutan na sabi niya, batiin mo yung pakibati naman yung mga taga-Baligang, Kamalig. At ayan, once again, yung butihing mayor po ng Santa Elena, Mayor Bernardina E. Borja. Ayan, again, we are honored na nandito ka po ngayon with the crowd, Mayor. Saka makikita natin yung tuwa sa mga mukha nitong si Mayor Borja, no? At ayan, punong-puno na po tayo dito sa Santa Elena Municipal Stadium. And this is just the first game. Mamaya mapapalaban ng home team against Kapalonga. But right now, nagbabakbakan ang dalawang magkatunggali, ang Paracale at ang mga taga Jose Panganiban. Right now, Jeff Bernes, nakita si Bogtong sa ilalim. Bogtong, ginamit sana ang katawan. Ipinasa kay Ocioso at napunta ang bola kay Danny Marilao for 2. What a good extra pass on the part of Ocioso. At ayan, meron pang naasungkit na foul itong si Danny. Right now is nasa free throw line na uli na naman siya.
Yes, partner. So, yun ang nakikita nating bright light dito, partner, sa Team Paracale. Talagang yung team play, yung Oo. it could have been a shot from Osyoso. Scosio. Yes, Oo. partner. Pero talagang hinanap niya pa itong big guy nilang si Marilao sa loob. So, that's kung ako ang coach, that's a good thing, partner, para dito sa mga taga Paracale. And another score mula kay Jeff Biernes for Paracale. And right now, ang score po natin ay 39 na ba to? Or still 37? Hindi ko nakapansin. Anyway, kakalamang po ang Paracale. Jose Panganiban is down with 13 point. Kaya yan ang pipilitin ng mga taga Jose Panganiban na umabot. Tumablaman lang before siguro mag-end itong ating first or second quarter or first half. Yes, partner. So, yun ang dapat i-adjust kayo ng Jose Panganiban, partner, dito sa larong ito. So, halos lahat ng player dito sa Paracale nakakahawak ng bola na yan when it comes to offense, partner. Tama. Doon sa kabila, medyo, yan ang sinasabi minsan, they are two-man game, and minsan, kumukuha lang sila ng drag screen sa taas tapos nilulusot na nila kagad. So para sa akin, partner, so far wala tayong nakikita ng sistema when it comes to offense dito sa Jose Panganiban. Pero most probably, partner, talagang adjustan to nitong coach nitong Jose Panganiban coming into this game. Actually, napansin ko din na on the early part of this ball game, sa unang quarter, umiikot din naman ang bola. Kaya lang nung nag-press defense, itong Paracale, parang nahirapan na sila to rotate the ball. Yes, partner. Pero yun, nakascore dun si Chubeo ng 3 at pinawi naman kaagad ni John Nabo mula sa right corner ng umaatikabong 3-pointer din. And again, with a man-to-man defense pa rin itong Team Paracale dito sa larong ito. Tama yan, they have to set screen for their guard at maganda yung ginawa nitong si Jun Mark Silvares for Koji Marumo. Ayan naman! Fade away shot! Mula kay Danny Marilao. Napakaganda ng shooting percentage niya, no? Perimeter shooting. Yes, partner, at napakagandang galaw nun, partner. Alam mo kung bakit at tumalon itong Silvares doon sa jump shot na yun. Kasi kanina pa ginagawa ni Marilao yung jump shot na yun. So akala niya, ititira niya na talaga. Oo. That's a forced shot mula kay Koji Marumo. Ito naman si Jeff Biernes crossing over. At ayan, double teamed. Nakita pa doon si Bogtong sa ilalim. What a court vision nitong si Jeff Biernes. Ganon ka-prolific and kagaling itong point guard na ito. He's 34 years old and I heard na nagko-coach na din siya. Kagaya ng aking katabi dito na si Coach Paul Sepe. Yes. I'm talking about Jeff Biernes. Yes, partner. So talaga kung makikita natin sa floor, kahit kanina talagang ini-instruct niya yung mga teammates niya kung anong gagawin, and also he keeps on reminding yung mga teammates niya on how to play the defense, and also kung paano yung tamang spacing nila dito sa loob ng court. So talaga lahat yan. Sabi nga, swerte itong si Coach Alexander Nueva kasi may isa pa siyang coach sa loob ng court, partner. Oo. Sa katauhan itong si Jeff Biernes. At ayan, nagagawan. Dalawang nakadilaw. Marilao and Escotso. Magandang spin pero dalawa yung nakabantay sa kanya. Kaya eto na naman ang mga taga-Paracale. Danny Marilao, sabi niya sandali. Promeno. Ibinigay kay Nabo. Wala yung tirang yon. At eto naman si Koji Marumo. Directing traffic, ibinigay kay Silvares. And nakabalik or nasupal pa yung tirang yon ni Harry Villanueva. And it's going to be Paracale. So ayan, medyo pinipressure na din itong si Jeff Biernes at binabantayan siya nitong si Jovit Montana. Bogtong using the glass. And right now, we'll be using Jessa
para malaman naman natin kung ano yung mga impormasyon na dapat nating malaman. Jessamay Navales, ikaw na! Thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. As per the ongoing first half, the momentum remains on Team Paracale, having a strong defense and doing one-on-one game strategy. Kapansin-pansin rin nga ang magandang komunikasyon ng mga taga-Paracale doing wise ball rotation. However, Jose Panganiban is having a hard time with their offense dahil nga sa patuloy na paghihigpit ng depensa ng mga taga-Paracale. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Kapab Morgan and Coach Paul. Yes, maraming salamat, Ms. Jessamay Navales. Kaya yung pangalawang report dito sa ating unang ball game ng ating double header dito sa Santa Elena Municipal Stadium. Selvares turns but misses the left-handed layup. And the ball went out of bounds. It will be Paracale's ball once again. Bagong salta itong si Oniel Pada for Paracale. Siya ngayon ang maitangan ng bola. Binigay kay Escosio who missed a shot. Ako naman, sabi niya, hit check mula kay Pada. At Ito partner, si Pada, isa din to sa player na talagang napakasipag dito sa Team Paracale partner. So talagang quality minutes ang binibigay nito dito sa team na to partner. Mukhang magaling dumipensa ang Yes, batang to. partner. And right now, it's Montana with the ball. Medyo malakas yung pasa para kay Justin Amponen. Ayan na! They were caught unprepared by that baseball pass mula kay Jeff Bernes to Nabo. At ayan, kumana na naman ang 2 puntos ang John Nabo para sa Paracale. Koji Marubo dribbles with his left, tumira, pero mukhang traveling yon. Oo nga, traveling. Medyo napasobra naman si... Ano ba sa tingin mo, Coach, ang kulang at dapat talagang gawin ng mga taga Jose Panganiban para sa pagpasok natin sa ating second half ay umangat naman ng konti at mahabol itong lumalamang ngayon na Paracale. Yun nga partner, yun ang sinasabi mo kanina. Yung sa first quarter talagang they are moving the ball. So maganda yung simula nila pero coming into the 5th minute mark of the first quarter kung nung pressure na sila nitong mga taga Paracale, medyo nawala yung kanilang sistema when it comes to offense. Kailangan nilang ibalik yon. And also, kailangan nila yung team effort na sinasabi natin. Kasi etong dito sa side ng Paracale, every time na may pumapasok, talagang buhos lahat partner. So yun ang dapat na siguro gawin din nitong mga players itong Jose Panganiban. Yan ang aalamin natin kung gagawin nga ba ng mga taga Jose Panganiban sa pagpasok natin sa ating second half. Kaya dito muna tayo magpapahinga ng konti. Magbabalik po kami mga kasarog. Ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa
Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit,
Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, nagbabalik po kami dito sa napakagandang Santa Elena Municipal Stadium para ibigay sa inyo ang second half ng ating unang match dito sa ating Day 8 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte, ang laban ng Jose Panganiban or J-Pang. Oh, social J-Pang versus Paracale. And right now, sa pagpasok natin dito sa ating second half, nakakalamang pa rin po ang mga nakadilaw. Ang Paracale team with 49 and 31 naman po para sa mga taga J. Panganiban. At ito, nasa kay Chubeo na ang bola after that inbound. At ayan, Selvares. Hand off to Chubeo. And fires a wild three-pointer. Hindi man lang tumama sa ring ang tirang yon. Ano kaya ang magiging adjustments nila? Titingnan na natin kasi I'm sure, nararamdaman ko na kung mayroon silang dapat i-adjust, ngayon na dapat ipakita nila sa umpisa ng ating second half. At yun naman, very consistent itong si Jeff Biernes when it comes to shooting and giving dimes to his teammates. Yes, partner. So speaking of scoring nga, ito ang leading scorers natin nung nakaraang quarter. For Team Paracale, we have Marilao with 17 and also Jeff Bernes with 11 points. For Team Jose Panganiban, we have Marumo with 9, partner. Oo, sayang yung play na yun, napakaganda. Sana para kay Escosio, pero nandun, di niya na-notice yung nasa likod niya, kaya he was blocked, he was rejected and cost him to travel. And ito na naman ang mga nakadilaw, mabilis na tumatakbo si number 16 for the dish. Alright, oh no, that's for the finish rather. At ganun pa rin ang depensa na ipinapamalas nitong mga nakadilaw kontra sa mga naka-blue. Short yung tirang yon, pero on the follow-up, ganun pa rin. Still can't manage to hit the spot. Itong si De Monteverde. Nandun din yung tulong nitong si Rex Tabornal, pero just wasn't enough. Cordo, inbounding to Chubeo, nasa corner, binabantayan ni Pada. Ay pinasa kay Justin Amponen, tumira. Wala pa din. On the follow-up, it's De Monteverde. And finally, nakascore ang mga taga Jose Panganiban. So ayan, partner,
Again, yung sinasabi natin, yung interior partner ang ginagawa nitong Paracale, talagang they are standing their ground, kaya medyo nahihirapan. And again, another 3-pointer coming from Jeff Bernes partner. So talaga ito na, I can say baka mag-take over na ito si Jeff Bernes dito sa ating second half. Oo, I believe that's his fourth 3-pointer of the ball game. That's a missed shot for Cordo. And a beautiful finish once again for the number 16 guy na si Anjon Fresnido for Team Paracale. Justin Amponin hand off to De Monteverde. De Monteverde fires from top of the key. Wala. Nakuha ni Cordo. Pero there goes the defense of Escocio. Causing a turnover para sa koponan ng Jose Panganiban. Okay. And right now, Biyernes na naman may tanga ng bola. Yes, partner, again, napakagandang ng depensa na pinapakita nitong Paracale. At the other end, when it comes to offense naman, talagang they're sharing that ball, partner. Tama. Mantala, De Monteverde right now on the rush. Ipinasa kay Cordo. Cordo can't hit. Pero nandun si Selvares for the putback. And cleaning up the mess. Yan, dribbling exhibition mula kay Biyernes. What a move! Pero hindi na ay buslo. Pero nando naman itong si Fresnido. And that's his third field goal dito sa ating second half. Chobello, may tanga ng bola. Sabi niya, slow break muna tayo. Tumira na naman ang 3. Same result. Marilao dire-diretso! Yes! At mayroon pang end one yan! That's how you finish that transition, partner. Talagang go strong to the basket. Yun ang ginawa nito ni Danny Marilao, kaya talagang hindi siya mapipigilan doon sa layup na yun, partner. You cannot stop that kind of shot. 6'3", lumilipad. Talagang mahirap sabayan itong si Danny Marilao. Alam mo, partner, dito pa lang sa kanilang nakita ko nga sa second and dito sa third outing, talagang nagja-jive na ito si Jeff Bernes, ito si Marilao dito sa Team Paracale. Tama. And ngayon ito ang dapat tingnan itong Jose Panganiban, yung team effort, yung team play na sinasabi natin na kanina pa natin gusto makita dito sa Jose Panganiban na pinakita nila doon sa panalo nila against Kapalonga, partner. Oo, yun. Hitting another 2 this time. It's number 65, si Onel Pada for Paracale. Maganda kasi nagko-contribute yung mga guards nitong Paracale. And so as Cordo for Panganiban. Long pass for Jeff Biernes. Long shot, wala. Short on the 3. Itong si Jeff Biernes during on that occasion. Mapupunta ang bola sa mga taga Jose Panganiban. Chobello. To Selvares. Selvares. As a wing, hand off to was Cordo. Oh, no, that's Cordo hitting that one. Pero wala. Nandun si Selvares for the putback. Wala din. Ito na naman, tumatakbo si Jeff Biernes. Woohoo! What a fancy play! And a good finish for Danny Marilao. Napakagandang finish yun for the Team Paracale, partner. So alam mo, kung makikita natin dun sa transition na yun, tatlong beses din nakahawak ng bola yung mga player na yun. Tama. The meantime, Joel Yarte scored 2 for Panganiban. Here we go once again with the very exciting point guard of Paracale. And right now, it's number 65 to Danny Marilao at the top of the key. Steps back. Tumira. Bumuntos! Danny Marilao! At ayan, sabay timeout para sa mga taga Jose Panganiban. Coach, ano bang dapat gawin para kay Danny Marilao? Well, partner, sinasabi na hindi na to swerte. Yung composure talaga kasi nandun na, partner. Yung sinasabi natin, parang at home na itong Team Paracale dito sa court na pinaglalaroan nila. So, at the other end naman,
talagang kung gusto mong i-stop yung Danny Marilao, partner, wag mo nang pa-receive ng bola. Oo, Pahirapan mo nang makareceive siya kasi Tama. yung inside, yung outside present niya ngayong game na to talagang nagko-connect, partner, kumukonekta. And of course, the leadership also of Jeff Bernes talagang masasabi natin maganda. Very remarkable. Yes, partner. On the other end naman for Jose Panganiban, talagang naghahanap pa tayo na magiging hero dito na mag-i-step up, partner, dito sa larong ito. And sino kaya yun? Would it be this guy, Monteverde? Tumira ng 3. Short ng konti. It went out of bounds. It will be Paracales ball once again. Grabe na po ang Kalamangan, 71-39. Ilan na ba yan, Coach? 30 points? Do the math for me, please. Mahina din tayo dyan. Pero masasabi natin, malaki na yung lamang nitong Paracale. Oo. And yun, Bernes tries to hit another 3-pointer, pero yun, napunta sa mga naka-blue ang bola. Justin Amponen scored 2-pointer. Ayan, 71-41. So ito, madaling bilangin. 30 points. Eksakto yung Kalamangan. At the top of the key, it's Danny Marilao. Pinasa sa ilalim para kay number 18. And that's, of course, Ismael Manaog. Koji Marumo to Yarte, hindi naka-score. Pati na rin itong si De Monteverde. What a shot there mula kay Presnido. Koji Marumo and a floater. Yan, hindi na pinaunlakan naman ng kupunan ng Paracale. Sige, score mo yan, bata. Yes, partner. But kailangan nila, partner, na umistop dito. Hindi pwede yung nangyayaring ito, partner. Na umi-score sila, umi-score din yung Paracale. So, walang mangyayari pag ganyan. Kailangan dumipensa sila, partner. Tama. At depensa talaga. We had a beautiful move mula kay Manaog kanina. Right now, it's Justin Amponen. Ano bang gagawin? Dumiretso! Going strong to the hoop and scores! Jeff Bernes against Marumo. Pinasa kay Manaog. And to Presnido and scores. Beautiful play once again para sa mga taga-Paracale. Iba talaga yung chemistry nila, no? Talagang makikita natin na meron silang magandang communication sa loob. Yes, partner. And also makikita natin patawa-tawa sila. They're Tama. enjoying the game, partner. Yun ang wala dito sa Jose Panganiban. So, as again, nasa circus. Circus shot. Wala kay, Pada, O'Neil Pada. So, sabi nga natin, paano na natin ma-stop yan? Kasi halos, it works for Paracale. Halos lahat ng ipasok talaga nag-contribute sa ngayon, partner. So, hawa-hawa na yan, partner. So, Tama. sinasabi nga natin yung composure, yung enjoyment sa laro. Ito na yung nangyayari pag at the early stage, makalamang ka, partner. Tama. Ganun ang benefit pagka ikaw ay talagang lumamang ng todo. At yan, dinagdagan pa nitong si Jeff Bernes mula sa right corner. We're hitting another 3 for Paracale. Yarte nahirapan. Pero maganda yung floater sana ni Tibornal. Kaya lang, just can't make it. Steps back itong si Presnido, or stepping back, rather. Pero short yung kanyang tira. Halos itong Paracale, they're getting fancy na eh. Yes, Ganun sila partner. ka-confident sa match na ito. Dito lalong-lalo na sa third quarter. May tatapos na naman. We only have a minute. Selvares now, nasa corner. Binigay kay Marumo. Marumo ibinalik sa corner kay Tabornal. Tabornal! Naghahanap ng magandang pwesto, pero the ball went out of bounds. Mananatili sa kanilang bola. We have a report from Jessa. Miss Jessa May, pasok! Thank you, Kapa Morgs and Coach Paul. Currently, Paracale remains on the leading spot
However, hindi yun sapat na dahilan para mag-relax. But instead, they using it as an advantage and opportunity to showcase what they really capable of. Samantala naman, despite of double-digit lead of Team Paracale, Jose Panganiban still giving their best. Pero aminado nga sila, naninibago sila sa court. Pero paalala naman ni Coach na laruin lang ng maayos ang natitirang oras. Yan muna ang update mula dito sa courtside. Back to you, Coach Paul and Kapa Morgan. Yes, maraming matsala. Once again, Miss Jessamay Navales for that report. That's a long three mula kay Bernes because he's aware of the fact na yung relo ay papaubos na. And that ends our third quarter action dito po sa loob ng Santa Elena Municipal Stadium. Ang bakbakan ng dalawang kupunan sa District 1 na wala pang talo. 2-0 both ang kartada nitong Paracale at ng J-Pan or Jose Panganiban. And right now pumapabor ang score, ang sitwasyon sa mga nakadilaw which is Paracale 82-49. Yes, partner. So makikita natin that's a 33-point lead for Team Paracale. Pero makikita mo talaga, partner, itong Team Paracale, yung confidence nila dito sa larong ito. Kasi sabi nga natin, coming from the first quarter and second quarter, talagang nakaalagwa na sila. So yung confidence and also nare-replicate na yon ng mga players nitong Paracale, yung ginagawa nito ni Danny Marilao and also Jeff Bernes. So talagang kung kahit sinong ipasok ng coach nila, partner, talagang nagbibigay ng energy and nakikisali pa sa scoring dito sa larong ito, sabi partner. Mo nga, hawa-hawa na yan. Yes, partner. At yan, nakita natin na ipinasok ulit si Orejola, isa din sa mga key players nitong Paracale. Mukhang natagalan siya sa bench because of the magandang performance din ng kanyang mga kasama. I wonder what is now the status of the one who got injured kanina. Yes, partner, na si Franco. Oo, si Franco for Panganiban. Sige, we'll try to ask Jessamay Navales for that. Baka meron siyang update regarding that one. About the injury of Franco. Kung magkaroon tayo ng linaw, ano na bang status noon? Yes, partner. And also, before that, partner, pasadahan muna natin itong highest scorer natin doon sa ating third quarter. For Team Paracale, we have Marilao with 24 points and 9 rebounds. And also Bernes with 20 points and 2 rebounds. On the other end naman, partner, we have Marumo with 11 and Ampunin with 8. Para naman yun sa kupunan ng Jose Panganiban. Jose Panganiban. Alvarez. Long pass to De Monteverde. De Monteverde finishes good. 82-51. It's a 31-point lead para sa mga taga Paracale. Orejola, Jervy Orejola at the top of the key. Pumunta pa kanan. Trying to give the ball sa ilalim. Pero ayan, nasa kay Bogtong yung bola. At finally, nakascore uli sila with the help of John Nabo. So again, partner, continue yung Paracale with their pressure defense on the other end. But ito naman, medyo nahihirapan nga, partner, itong Jose Panganiban na i-break yung trap na yun. At kung mabibreak man nila, talagang medyo nahihirapan din sila to convert. Sabi nga nung coach, siguro naninibago sa court, pero partner, if you're a basketball player, if you're a basketball team, you should be ready at any given time, at any given court na paglalaroan mo. Tama. So, any venue, basta yes, kompleto naman yan, nasa tamang size. Yes, partner. And you cannot, have it as a reason, di ba? Sabi nga nila parehas naman kung masyado madulas yung bola. Di ba na parehas naman tayo humahawak ng bola. Yes, partner. As you take a look at siguro lovers here inside the stadium. So maganda siguro nag-usap tong dalawang to. Doon tayo mag-date sa Bicol Cup. Oo, para maiba naman, Kam. Para manood tayo. So again, thank you for having us here sa Santa Elena, and also to all the viewers
sa atin sa Ako Bicol Online TV and also sa Rep Saldico page nanonood ng live. Magandang gabi po sa inyong lahat. So this is just the first game. Napakaganda na ng first game natin dito sa Santa Elena. May isa pa tayo which is the home team Santa Elena against Kapalonga. So yun ang makikita nyo after this game as we see Nabo far sa 3 but wala and nakuha pa nila yung bola. Again, Number 25 steps side to side and misses the shot. That's Bugtong. Right now it's Koji Mamuro. Binigay kay Alvarez. Alvarez dire-diretso and ayan, lininisan muna yung ring. Oh no, that's De La Cruz rather. I'm sorry. Alvarez ako ng Alvarez. Okay, that's De La Cruz. Michael De La Cruz for J. Panganiban. Orejola. Binigay sa ilalim. Ayan na naman ang mga tira nitong si Manaog. Ano? Magaling siya sa mga using the pivot foot. And making those dream shake. Ayan, ito naman, talking about dreams. Ito, maybe you're dreaming of beautiful ladies. Diba? Nandito yan sa Santa Elena ngayon. At saka may isang gwapong cameraman na nakikita tayo na naka-face mask. So yun, may tinawag na ano bang naitawag? Technical there. Because partner, nung gusto niya ihabulin na itong si Manaog, yung muka ang tinakpan nitong si De La Cruz. So, and that's a no-no, di ba? Yes. Dati, sa mga kapanahonan namin, na okay lang, medyo okay lang yan. Pero ngayon, hindi na pwede yung mga ganun po. De Monteverde, exit sa side kay Mamuro. And wala. Stepping na itong si De La Cruz. Kaya mapupunta na naman ang bola sa mga nakadilaw. Nabo to Orejola acting as the point. Pinagpahinga na po sina Jeff Biernes at si Danny Marilao. Bogtong was blocked pero nakabalik ang bola sa mga nakadilaw. Orejola misses. Ito na naman si Mamuro, ang napakabilis na si Koji. At nakita si De La Cruz. Binalik sa ilalim ang bola kay Justin Amponin pero Justin can't connect. Ito na si Orejola, tumatakbo, dire-diretso. Nandun yung depensa ng medyo maliit na si Mamuro pero nasa kanila pala ng bola. They keep it alive. 5 seconds to shoot. They have to do it now. They have to pull the trigger. And yeah, there you go. That's Kirby Orejola for the finish. Ang ganda pa rin partner ng patience doon ng Team Paracale partner ka. And yung alam nila kung yung shot clock talaga mag-i-expire na. Tama. And there go back-to-back baskets for Kirby Orejola. 89-53 Paracale. Justin Amponin tries to pass it to De La Cruz pero nandun si Alvarez. And Manaog, binigay ang bola kay John Nabo. John Nabo, ano bang gagawin? Ipapasa yan! At nagpasabit naman itong si Bogtong. Kaya mapupunta siya sa free throw line. Again, ito pong Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid po rin po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Kaya nagbigay ng ingay sa Albay at nag-create ng clamor sa Kamsur. And right now, dito tayo sa Camarines Norte na ready para sa ating napakagandang paliga. And Sorsogon, you watch out. Yes. You get ready yourselves also. Dahil sooner or later, nandiyan na kami sa Sorsogon. Janabo being guarded by Tabornal. Nakawala yung bola sa kanyang kamay pero merong tawag yung referee. And it's going to be now when a baseline inbound. Magandang play.
mula kay Alvarez to hit that one. Bugtong. Again, partner, hindi pa tapos dito. Itong team Paracale, talagang ito, pressure pa rin sila. Ayan, oo, tama. And Silvares, nakapasabit doon. At he will try to complete the 3-point play opportunity para sa kanyang kupunan. 5 minutes and 28 seconds remaining sa ating unang laro. Unang match-up ng ating doubleheader for today. Our day 8 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. And finally, there you go. That's Junmark Silvares completing the 3-point play for J-Pang, Jose Panganiban. Orejola against Tabornal. At yun, naagaw kay Bugtong yung bola at napunta sa mga naka-blue. Mayroon uling tawag ang mga referees natin. Tabornal will inbound. Chobeo, nakabalik na naman sa laro. Justin Amponin to Chobeo. To the Monteverde, hits! And there you go! That's a good one. Merong iringan sa ilalim. Orejola. And si Tabornal, but nagulo yung buhay ng ating referee. So, ito kasi yung mga referee natin, partner, they are there to prevent kung ano man yung possible. So, siguro may nakita siya na medyo hindi na play sa bola. So, meron parang spark ay inaano na, kumbaga patayin na natin bago pa magkasunog. Tama. Kaya yung flamethrower niya ay talagang ready, always ready. I mean flamethrower tuloy. Anong tawag mo doon? Yung pito, partner. Yung pang-kontra, hindi yung flamethrower. And meantime, that's Alvarez from Orejola. Long pass to Silvares. Muntik na tayong tamaan dito, partner, ng bola. Ganun sila, partner. Kung nakikita niyo po yung stage, nandyan po kami ni partner Paul Sepe. So, ganun sila, partner. Kakagustong umiscore. Talagang tinatapon na kagad yung bola pag may nakitang open yung mga players. Oo. Kirby Orejola, short on that one. Tumanaog from the outside, short. Na-rebound ngayon nitong si Tabornal. Chubeo, dire-diretso! At merong foul mula kay Jomar Alvarez. Okay, partner. Ito yung hinahanap natin kanina pa sana. Yung aggressiveness nito ni Chubeo and also de Monteverde. Medyo nawala sila on those first 3 quarter, partner. Kaya siguro ganito yung kinalagyan nitong Jose Panganiban. Those players are yung talagang bubuhay dito sa Jose Panganiban when it comes to scoring, partner. Kasi itong si Froilan Chubeo opted to try to hit from the outside rather than going strong to the basket. Alam mo yung defense na man-to-man ng Paracale, sa tingin ko mas maigi na umatake ka na lang kaysa subukin mo yung shooting power sa labas na hindi naman din umubra kanina for Chubeo. Yes, and right partner. now he's being aggressive, attacking the basket. Yes, partner. So yun nga yung nakikita natin. And also, yung adjustment sana dun sa trap na ginagawa nung Paracale kanina pa, partner. So dun sila medyo nasaktan kanina pa. Tama. Although may mga points na nabibreak nila yon, pero panaka-naka lang. Most of the trap talaga nakakukuha ng yung Paracale ng steal dito sa larong ito. Bakit sa tingin mo mas nauna pa na dumipensa ng ganun ka igting itong Paracale na kung titingnan natin medyo nakakabintahe sila when it comes sa size and sa talents na meron sila. I was expecting na it's Jose Panganiban who will press
or who will apply a press defense. Bakit sa tingin mo ganun ang nangyari, Coach? Yes, partner. Yun nga, sabi nga, naunahan sa pulag. Kumbaga, dito sa atin sa Bicol. Pag ganun, medyo, andyan na kagad yung press. So, nagulat sila, nagagawin kagad sa kanila yon ng Paracale at the early stage of the game, partner. So, yun yung nangyari siguro. And on the part naman of Jose Panganiban, hindi sila pumalag dun sa ginawa ng Paracale. Bagkus, linaro nila yung laro nung Paracale, which is yun ang gustong gawin itong Paracale at the early junction of the game. So, yun ang, and of course, nawala pa yung scoring nito ng mga players. Sabi ko nga, the likes of Tobeo, Marumo, medyo, si Marumo lang yung nakita nating bright light dito sa larong ito. So, talagang kulang na kulang when it comes sa offense and also sa defense dito sa game na ito, partner. And they're paying the price right now. And right now, meron din tayong another report mula kay Miss Jessamay Navales. Miss Jessamay, ikaw na! Well, thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. Patuloy nga ang tumataas ang kalamangan ng Paracale. However, patuloy din naman lumalaban ang Jose Panganiban and will still play the game positively. Isa nga sa tinitingnan na factor ang pagka-injured ni jersey number 12, Kendrick Franco, na naka-apekto sa laro ng grupo. Kapa and Coach Paul, currently nagpapahinga si Kendrick at hindi muna pipilitin na maglaro for the remaining time. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach Paul and Kapa Morgan. Ayan, so it's good to know na meron tayong update sa naging injury nitong si Kendrick Franco. So we expect na hanggang sa matapos na, although papatapos na nga din yung ating laro, na yun nga, hindi na makakapaglaro itong si Kendrick Franco after he suffered a right ankle injury kanina. And we hope him well. Heal soon. Ayan, Kendrick Franco for Team Jose Panganiban. So take a look at the crowd here inside the Santa Elena Municipal Stadium. Talagang kailangan mo magdala ng pamaypay dahil sa sobra ng dami ng tao dito, hindi na kinakaya ng natural air conditioner ang init. Sabi like I've said kanina, napakainit talaga ng pagtanggap. Oo, literally. Na mga taga Santa Elena sa atin. Of course, they are getting ready for our second game, partner. Which will be featuring yung team nila, the home team, the Santa Elena, and of course that's against Kapalonga on the second game, partner. But right now, as we enjoy this first game against Jose Panganiban and Paracale, medyo talagang nakalamang na dito, partner, itong Paracale dito sa game na ito. Jose Panganiban is suffering from a 31-point lead caused about by this much bigger team and much prepared team, masasabi natin na Paracale. Escosio to Alvarez. Nakita sana si Orijola na nasa unahan, pero it was deflected by sino yung mamang yon? Hindi ko makita from here. I think that's Tabornal, partner. Yarte ata, si Yarte. Yoel Yarte. Orijola tries to hit from behind the arc. Na-rebound ngayon ni John Nabo. John Nabo will use some time. 4 seconds to shoot. And finally, trying to hit from the outside itong si Nabo. Pero short yung kanyang tira. At nahuli naman si Bugtong doon na humahawak sa likod ni Tabornal. At yun, tinawagan ng foul. So as you all know, partner, itong mga players na to magkakakilala din to dito sa part ng Camarines Norte, partner. So kanina, kung makikita nyo, talagang nagtagingitian sila pag may mga gulangan na nangyayari sa loob ng court. So I think magkakakilala to. And of course, dito sa part na to ng District 1, talagang siguro ito talaga yung mga pinakamagagaling na players. So hindi mo din matawaran itong mga players na ito, partner. Tama. Okay, and Tabornal hitting the free throw, 100-70. So mapapansin natin na hindi na ibinalik yung mga key players ng Paracale dahil
the second squad can manage. I'm talking about Jeff Biernes and Danny Marilao. Mamuro, short. It was an air ball 3. At itong si Bogtong ay na-foul doon. And he will be shooting free throws para sa Paracale. And eto na, we're just under a minute. Mapapanood nyo na po, mga kasurog, ang bakbakan sa ating second match, ang Kapalonga and the home team, Santa Elena. That is probably why we are here, dahil sa kupunan ng Santa Elena, headed by, of course, their coach, Wally Horbina. And yan, yung mga fan, itong si Tikboy del Rosario, abangan nyo siya mamaya. And so as itong si Eugene Malyapre, who was awarded as the best import sa ating Camarines Surlec. Ayan, sino yung naka 3 points pa lang? Itong That's si Yarte, partner. Yarte, hitting 3. That's actually a floater, 3 points. So, that's a very unusual shot. And ganun din yung tirang yun ni Alvarez. Medyo unusual din. Minadali masyado pero shoot pa rin. It doesn't matter kung gaano kamadali or nasa tamang timing. Basta pumapasok ang tira. Ox lang naman. It's Jose Panganiban's basketball after it went out of bounds. Matindi pa rin ang pinapakitang depensa talaga. Another floater 3 from Joel Yarte. and I think that's it, partner, for this game. So, this is a big win for Team Paracale, partner. It is. On this game. It is an impressive win for Paracale. Meron silang naitalang 33-point deficit against their close opponent sa District 1, which is ito nga na Jose Panganiban. At dito pa lang mararamdaman mo na kung sino ba talaga ang hari sa distritong ito. Yes, partner. So again, itong Paracale, clean sa record dito sa ating District 1. 3-0 na, partner, ang kanilang record. While itong Jose Panganiban mayroon ng isang talo. So that brings them to 2-1 on the standing. So but again, walang dapat ikahiya dito, partner, itong Team San Jose, partner. Talagang medyo Jose Panganiban. Jose Panganiban, partner. So talagang medyo sabihin nga natin medyo maalat lang siguro yung mga scoring nitong mga players nitong Jose Panganiban dito sa game na to. So kung ikaw yung coach after this big loss, ano yung gagawin mo as a team? Ano yung dapat yung unang gagawin after this big loss? Yes, partner, ako personally, kung ako ang coach, I will look into this game. I will review this game muna, and then from there we will look kung ano yung mga pagkukulang namin or pagkukulang nila dito sa game na to. So makikita natin yan. Yun ang kagandahan nitong Ako Bicol Cup, kasi may marireview ka na video, and after that they should work that on their practices. And talagang pagtuunan nila ng pansin, partner, kung gusto nilang maayos yung sistema nila when it comes dito sa mga ganitong kind of ng laro. Kasi for sure, at this early ng ating tournament, may mga makakalaban pa sila na kasing lalakas nitong Paracale, partner. So tingnan nila kung ano yung magagawa nila sa practices, ano yung ma-adjust nila sa kanilang offense when it comes to trap, when it comes sa defense nila, yung interior defense nila, and also yung offense na flow, kung paano nila i-adjust nila yun, partner. So ito, magandang panoorin to, magandang pag-aralan itong laro nila na to, and dito nila makikita kung ano man yung mga pagkukulang nila, partner. If they want to improve, yes, partner, and still compete in this very prestigious competition. Ayan, so tama ka, as the other coaches have said, and always saying na basketball is a game of adjustment. So they didn't made
or they weren't successful. I'm talking about Jose Panganiban, hindi sila naging successful sa mga adjustments na ginawa nila during the ilang minutes ba yung game natin? 40-minute Yes, play within those given time frame. Pero they can still adjust by, sabi mo nga, pag-aralan yung game, i-analyze kung saan tayo nagkulang and adjust pa rin. So Yes, that partner. in the next outing natin, sino man yung mga katunggali natin, makalaban man uli natin itong Team Paracale, we're a much better team and a much confident team. Yes, partner. Actually, mas madami silang nag-gain dito sa larong ito compared para sa akin, pag natatalo ka, partner, mas marami kang nag-gain na learnings kaysa dun sa nananalong team. Kasi sometimes kung ikaw yung nananalo, lalo na mga blowout games, you tend to relax kasi kala mo okay pa rin yung flow mo. Pero kahit nananalo ka, kailangan may i-adjust ka pa rin kasi may mga nangyayari pa rin sa game na hindi pa rin pabor sa'yo kahit ikaw yung lamang. And yun nga, yung sinasabi natin, pag ikaw naman yung medyo down, nasa downside ng game, mas marami kang matututunan kasi mas marami kang makikita dun sa laro, especially dun sa video, makikita mo dun kung ano talaga yung mga pagkakamali. So mas marami kang matututunan and mas marami kayong mai-adjust and madadagdag sa arsenal ng team nyo. So for me, yun nga, sinasabi nga natin lagi, pag ito, early pa ng competition, ang daming matututunan and also wala naman natalo, partner. Oo. May team na may natuto and yung team na nanalo, and again sila lang yung medyo nakaangat dun sa game na yun. Pero when it comes to learnings, mas madaming matututunan yung team na natatalo, partner. Very well said, Coach. Alam mo, in basketball and in life, Ganun naman lagi yun. Sometimes you win, sometimes you learn. All right. So we'll be having the Kasurog player of the game with Miss Jessamay Navales, and kami po ay magbabalik ni Coach Paul Sepe mamaya para maihatid sa inyo ang bakbakan naman ng Kapalonga versus the home team Santa Elena sa ating second match, sa ating double header for our day 8 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. In the meantime, Miss Jessamay, ikaw na! Well, thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. Now with me is the Kasurog player of the game from Team Paracale, jersey number 3, Danny Marilao with 25 points, 8 rebounds, 2 assists, and 1 steal. First of all, congratulations for being hailed as the Kasurog player of the game. Ano ang masasabi mo? Dahil isa ka nga sa dahilan kung bakit nanalo ang inyong team for this game. Ako lang, ginagawa ko lang naman sa team, yung guide lang naman sa team, sa mga local, ginaguide lang hanggang matapos yung game namin. Gagawin lang namin kung ano binibigay ni coach sa amin. Kaya hanggang natapos yung laro namin, binigay ng best namin, kaya nakuha namin panalo namin sa amin. And well, thank you for that and congratulations. Aside from that, may gusto ka bang i-shoutout or pasalamatan sa mga taong taga-suporta nyo for this game? Thank you sa lahat yung tao dito sa court. Nanood sila, grabe, sobrang daming tao. Lahat ng mga yung boss ko, thank you rin sa lahat. Yung girlfriend ko sa Manila, thank you. Ayan, congratulations once again to our Kasurog player of the game, Danny Marilao. At dyan nga po nagtatapos ang first game for tonight. Kaya naman mga Kasurog, manatiling nakatutok sa ating live stream at meron pa po tayong second game for tonight, which is Santa Elena versus Kapalonga.